And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. DJ Ray Ray. And DJ Justin. At ito pa rin po ang Love Radio Academy kasama ang mga student radio jocks from Bulacan State University. May isa-shoutout ba tayo dyan sa huling pagkakataon? Ito na. Ayan, gusto ko lang i-shoutout itong best friend ko mula sa DRT, sa my hometown, no? Isa to sa mga kaibigan ko talaga na mula noon hanggang ngayon, nandyan pa rin. So, shoutout sa'yo, Jo Marie Correa, na future teacher. Hello, Jom. Hi. Oh, hindi nang iwan mula noon. Yes. Hanggang ngayon, nandyan pa rin. Mm-mm. Talaga? Para, Siguro napautang mo na yan. Kaya grabe na happen. So palagay mo, ano yung meron kayong dalawa or meron ka, ba't siya nakakapit pa rin sa'yo? siguro nagkakasundo kami sa maraming bagay, lalo na kapag kalokohan, ganyan. Pero kasi parang mula grade 10 magka-classmate na kami, and then siya lang yung parang mas nakakaintindi sa akin sa mga bagay, tapos sa mga experiences ko personal, ganyan. So ayun, parang doon kami mas nagko-connect kasi meron kaming parehas na pinagdadaanan and such, ganyan. And ayun, so masaya lang ako na kasi hanggang ngayon best friend ko pa rin siya. Oh, ikaw naman DJ Ray Ray, sinong best friend mo? Ay, oo. Meron din ako. Tatlo kami na magbe-best friend. Ay, gusto ko yung ganyan, yung since parang tatlo kayo daycare. magbe-best friend. So Yes. kasama pa rin siya hanggang ngayon. Sila Kami pala. pa rin. Kahit na magkakaiba kami ng kurso na kinuha, pero bumabalik at babalik pa rin talaga kami. Pero wala naman nagtatampuan sa inyo kasi for example, yung isa baka nagtatampo, yung isa baka nagkagalit, ganon. Pinatatag na ng panahon. Siguro ng mga LM to high school, ganyan kami. may Pero- selosan. Parang doon ka na lang nagkukwento mga ganyan. Hello, Eileen Myron. Ay, ayan o. Hello sa lahat ng mga best friends nila. Ilabas nyo baho nila. Charot! May darat. Sabi nga nila, kung gusto mo daw makahanap ng itchismis talaga or sirain yung isang tao, huwag ka daw tumingin dun sa mga previous na nakalandian niya. O huwag mo daw tingnan yung conversation nila ng jowa niya. Ang hanapin mo daw na convo, yung convo ng best friend. Kasi dun sa conversation ng best friend, nandun daw lahat. Unfiltered, very raw, at may sending of pictures and videos pa. So, May totoo ba resibo. yun? Wait lang, totoo ba yun? Meron. Totoo yan. Ikaw ba, DJ Justin? Totoo ba yung ganun? Parang siguro may mga group of friends kasi ako, kaming mga lalaki, pero parang hindi naman kasi kami masyadong palausap ng kung ano-anong mga bagay kapag mga lalaki. So, hindi naman ganun ka Pero ayun, Walang resibo. walang resibo. Pero may mga pinagkakasunduan naman kami na kami-kami lang din nakakaintindi. Ayan. So, magkaiba rin pala talaga dynamics ng lalaki sa babae. Well, kasi kami mga babae, sobrang all out namin sa lahat ng mga bagay tungkol sa amin. Basta best friend namin. Pinagkakatiwalaan namin. Ganun kami magtiwala. Yeah. Kaya nga kapag may sumira ng tiwala natin, di ba hindi na natin ginagawang friend? Yes. Oo. Lalong-lalo na yung mga nag-change na from a person to animal. Monster. Oo, di kasi 'di ba dati ang tawag natin talaga sa mga friend natin na close natin, best. Best. Tapos biglang all of a sudden binitray ka, ang tawag na natin best. Di ba, ahas na pala. De, charot lang with the rot. Well, anyway, maraming salamat sa inyong dalawa dahil nandito kayo at kasama niyo ako. Wow! Alam niyo, it's a privilege and an honor na nakasama niyo ako kasi bibihira lang to. Wow! Minsan lang sa buhay to. Oo, pero hindi yung kaharap ninyo, hindi lang DJ, hindi lang host, kundi author pa. Nice! Wow! Diba? Nakabili na ba kayo? Eto na. Ayun Naka-card na. Mukhang meron naman sa online, di ba? May online naman Hindi, ito. may book signing ako Ay, kailan ka book nabasa. Oo, may book signing pala ako by the way. Gusto ko lang kayong i-inform. May book signing ako sa January 28, 2024. Ngayong taon lang din po na yan Next Sunday sa Market.
Activity Center, alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Yun. Pero eto ha, DJ Ray Ray tsaka DJ Justin, merong magaganap na iba pa. So bukod sa book signing, may mga magaganap pa na mga special performance. Mula kay Jerry at mula kay Cedric Escobar. Nice. Mga gwapings yung mga yon. Tsaka Bigatin. kikiligin ka talaga, maiihi ka sa salawal mo kapag narinig mong kumanta yung mga yon. Ayan na. Bukod pa ron, nandyan ang Love Radio DJs para suportahan ako at para magpamigay ng mga papremyo mula sa mga sponsors natin. Ito na. Oh, ayan na. So pupunta kayong dalawa. Sige. At yung mga nandyan po na nakikinig ngayon, pumunta po kayo kung gusto nyo pong swertehin kayo ng 10 taon. Nagdidilang anghel po ako kasi mukha rin akong anghel. So pumunta na kayo sa book signing ni DJ Raketera sa Market 4 to 6 p.m. sa darating na January 28. Alright, see you there, guys. See you guys. So maraming salamat once again sa inyong dalawa. Please invite everybody na hanapin yung social media accounts ninyo para naman ma-stalk kayo. Ayan, hi guys. Follow me on my Instagram account. It's teen_Ilano. And sa Facebook ko naman, Justin Ilano. Ayan, ako naman, matatagpuan nyo ako sa IG at Ray_Peace. At meron din akong TikTok. Ayan, medyo buhay siya ngayon. Ayan, hanapin nyo lang ang Ray Labang. REI space LABANG. Yan po ang ating mga student radio jocks mula sa Bulacan State University. Kaya ikaw, kabisyo, na gustong maging katulad nila. Ito na. Oo. Ang gagawin nyo lang, mag-email sa akin. Para katulad ng ginawa sa akin ni DJ Ray Ray. Alam mo, nag-email lang siya. At anong nilagay mo dun sa email Ito mo? nga, nilagay ko lang ang aking pangalan, number at ang aking paaralan. Yun. Tapos, dapat yung title o yung topic doon sa mismong email na yon ay Gusto kong maging DJ. ayun. Parehas sila ni DJ Ray Ray, DJ Justin na nag-send sa akin ng ganung email. Tapos Para sabi ko, more chances si Queen. tapos nung nakita ko nga, sabi ko, ay, nakakaawa naman to. Sige na nga, pasok na nga natin dito na ma-experience naman nila maging DJ. Pero, guys, sa lahat ng mga kabataan na nakikinig dyan, mga estudyante pa lamang, mula sa iba't ibang paaralan dito sa Pilipinas, mag-apply na kayo as a student radio jock dito sa Love Radio Academy. Nakapiling niyo po si DJ Rocky. Yan. 90. And DJ Ray Ray. And DJ Justin. Sila po ay galing sa Bulacan State University! Ito po ang Love Radio Academy sa 90.7 Love Radio. Bye-bye, people of the universe. O ito, alam niyo tong kantang to. Oh, ano. Yeah.